Pinigyan mo na naman ako. Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Nilinda. Kaya ang bagay ko dito sa kaulan na kinilig sa Legaspi. Batay gahanap sa tao. Nilinda. Pinindyan mo na naman ako. Binayaran mo na naman ako. Batay ako na kinilig sa Manginasal. Marinig kita. Unlimited unwrap. Nilinda. Alay ka baga dyan sa Manila. Sabi mo, di kita makaroon sa Manginasal. Ay, may sulo na naman ako din Nilinda. Nilinda. Pinindan mo na naman ako. Nilinda. Pinindan mo na naman ako.